mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Backgammon Secret File. May nilagay ako sa medyas at tumalsik ang laman nun sa pader. Hi DJ Rocky. May share lang ako. Itago mo ako sa pangalang Alex the Great. At ito, ang aking SPG, as in Super Backgammon Secret File. March 2025. May nakilala akong babae sa isang bar dito sa syudad namin. By the way, nasa probinsya ako ng Bicol. At yun nga, dahil party club at madilim. At medyo pogi naman ako that night. Malakas ang appeal sa mga babae. Meron akong nakilalang babaeng estudyante doon sa bar. Kung i-describe ko siya, maganda, makinis, sexy. At pambembangan ang tindig. Pero bago ako pumunta sa bar na yon, ay meron akong gig. Tumutugtog kasi ako sa banda. Hindi ko alam na customer doon yung dalagita. At bago rin pumarty sa kabilang bar, kaya nung nakita niya ako sa loob, tamang bigay motibo, nalandiin ko siya. Dahil malandi rin ako by nature. Doon na nga kami natuloy sa buong gabing landian. At nung mag-close yung bar at mag-end na yung party, ay nagkayayaan kaming kumain. Usually after ng party at inuman, sa kainan na merong sabaw ang diretsyo ko. So dun kami kumain. And after kumain, ay inalok niya ako na tumambay sa boarding house niya. Dahil hapon pa naman daw ang pasok niya. Kaya masaya kong in-start ang motor ko para makabembang na. Pagdating namin sa boarding house ni babae, dumiretso siya sa banyo. At sabi niya sa akin, mag-ready na ako. Dahil dun din naman ang diretsyo nito. Habang naliligo siya, bigla na lamang akong nakaramdam na masakit ang tiyan ko. Ay, parang naiebak na ako. Hindi ko na kayang tiisin. Nahihiya ako namang kumatok o makigamit. Wala, sayo ko rin naman na paglabas niya, ako naman yung papasok. Kaya, nakaisip ako ng isang idea.
idea na naging action. Napagdesisyonan ko na jumebs sa medyas ko. At yung kabilang medyas ay ipupunas ko. Sumakses naman ako sa plano ko. Ebak sa kaliwa. Pamunas sa kanan. Isang malakas na swing at tumunog sa bubong ng kabilang boarding house ang malatagurong ebak ko. Paglabas ng babae sa banyo, ayun na, nagbimbangan kami ng malakasan. After ng isang round, ay umihilang saglit. Naghugas na ako para walang amoy ebak sa wet packs ko. Sumakses naman ang pangalawang bembangan. Nakatulog kami ng mahimbing. Mag-aalas 10 na nang magising kami sa alarm niya. Pumasok siya sa banyo para mag-ayos. At ako naman, sabi ko, magbibihis na rin at aalis na ako. Hindi ko mapigilang mapatingin sa pader ng kwarto niya. Dahil sobrang linis. Pero napatigil ako nang mapansin ko na may kumalat sa pader na katas ng aking ebak. Sa sobrang kahihiyan, napatakbo ako sa labas ng walang sapatos bago pa siya makalabas ng banyo. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung meron siyang idea na sa akin galing ang ebak sa pader. Dahil hindi ko na rin siya muling nakasama pa. DJ Rocky, gusto ko lang linawin na lahat ng yun ay nabasa ko lang. Hindi ko talaga kwento yan. Natawa lang ako kaya shinare ko sa inyo. Muli, ako si Vic. Ako si Alex. The Great. At ito, ang aking secret 5.